Gikan sa theater o commercial modeling sa telebisyon na usab siya magpakita sa iyang acting capabilities. Pinaagi sa bagong series si GMA nga The World Between Us. Joining us this morning mga kapuso is actor and commercial model Don Boco. Maayong buntag Don at welcome sa Regional TV Live. Maayong buntag din po, Mr. Sil. Thank you very much for inviting me to your show. Hi, Don. Excited na kaming malaman sa role mo dito sa The World Between Us. But before that, let's talk about your journey. We heard na nag-umpisa ka daw sa theater. Paano ba nag-umpisa din yung hilig mo sa acting? Acting-wise, na-discover ko lang siya nung ako'y pag-graduate na sa aking course sa UST. I was a marketing major. Actually, natapos ko naman siya. Although 5 years ako doon, nag-extend ako ng 1 year kasi hindi ko pa feel magtrabaho. Nag-extend muna ako. Then, parang nasabi ko lang sa sarili ko na parang hindi ko bet maging, alam mo yun, yung employee talaga. Yung first thing in mind na lumabas ay acting. So, I searched sa aking cellphone. Ang lumabas is Philippine Educational Theater Association or PETA. Pero this time sa bago mong project, ano yung mga preparations na ginawa mo from your transition galing sa theater acting to TV acting naman? Siyempre, ang mga theater actors din kami, tulad ko na iba kasi yung movements ng theater actors na medyo bigger than life. Malaking bagay yung hair ko and yung personality na dinadala ko while doing my commercials. Looking back, 2019 ako nag-start magpasa ng commercials, auditions for commercials. Pero really, sa tingin mo, Don, aside from your hair, na very beautiful hair mo, and of course, funny personality mo, what do you think made the casting director call you and choose you to be a part sa inaabangan ng series ng lahat, itong The World Between Us? Siguro, looking now sa character ko ngayon, medyo nakikita ko rin yung sarili ko sa character ko ngayon. Siya pala, ang ginagampanan ko sa show na ito ay si Agapito Y. Flores or aka Pitoy. Si Pitoy. Yeah, Pitoy. He is a geek. Somewhat ganun din ako, although mas genius siya kaysa sa akin kasi ako hindi naman ako ganun ka-genius siya kasi competitive. Tapos talagang hindi siya papahuli in terms of talino and wits. Then, very loyal. Doon kami nagkaparehas in terms of isa friendship namin. Kaya naman, congratulations sa iyo, Don, ha? And you deserve this big break sa TV project na ito. Kaya naman gusto naming malaman, ano pa yung mga aabangan ng mga viewers natin sa series na The World Between Us? Ay nako, mga kapuso. Abangan nyo na ang matinding love story sa pagitan ni Leah at Louie at ang kanilang mga obstacles sa kwentong inyong susubaybayan sa GMA, The World Between Us, and starring Alden Richards as Louie, Jasmine Curtis Smith as Leah, and kasama pa sila Miss Dina Bonavi, si Miss Jacqueline Jose na ang galing-galing nila. Kasama rin namin si Miss Kelly Day, si Derek Orseo, and andun din ako as Pitoy. Lalo na sa direction ni Direk Dom na Dominic Zapata, sobrang ganda ng vision niya for this teleserye. Congratulations sa iyo ulit, Don, at daghang salamat for joining us this morning. Maraming salamat din po. Daghang salamat din.